Attorney Amihan April Alcazar, sa lahat ng bumubuo ng The Education Channel at sa ating mga manunood, magandang gabi po sa ating lahat. Una sa lahat, nais kong batiin si Attorney April para sa paglulunsad ng kanyang kahangahangang proyektong The Education Channel. Mahalaga ang episode natin ngayong gabi dahil ito ang premier broadcast dito sa ating bansa. Sa pamamagitan ng programang ito, hindi lamang tayo naghahatid ng edukasyon sa mga mag-aaral ng bansa. Tinatalakay din natin ang mahalagang usapin. Ngayong gabi ay tatalakayin natin ang estado ng edukasyon sa bansa na humaharap sa matinding hamon na dulot ng COVID-19. Para sa akin, hindi lamang ang pagpapatuloy ng edukasyon ang dapat nating tutukan sa new o better normal. Mahalaga ring talakayin natin kung paano nating iaangat ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Paano ba magiging mas matatag ang sektor ng edukasyon sa harap ng mga krisis na tulad ng kinakaharap natin? Samahan po natin si Attorney April sa pagtalakay at pagsuri ng mga usaping ito. Bilang chairman ng Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture, ako po ay inyong katawang sa ating pagsisikap na iangat ang kalidad ng ating edukasyon. Maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Stay safe. Si Attorney April para sa paglulunsad ng kanyang kahangahangang proyektong The Education Channel. Everyone, good evening to all of you, especially to our viewers here and abroad. In all our social media platforms like Facebook, Instagram, and Twitter, and we hope that you'll be able to join us in our news our Don't be tired tonight, if you just more. Magandang gabi po. Ito ang AAA Live where your academic goals are advanced and achieved. Ito po si Attorney Amihan April M. Alcazar. Ngayon ay Miyerkules, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dito sa The Education Channel. So, ngayong gabi meron po tayong isang feature na masasabi natin kakaiba tungkol dun sa mga concern natin sa edukasyon. Ito po ang tinatawag na edukasyon para sa persons deprived of liberty. So, meron po tayong mga makakausap na ganun po ang sitwasyon nila at paano natin na-address ang kanilang mga issues or concern para sila naman po ay mabigyan ng karapatan tungkol sa access to education. Tonight, I'm joined by the Warden of the Bureau of Child Penology. This is Attorney Amihan April M. Alcazar, your host. And I'm so honored to please be joined by Ma'am. Yes, good evening, Ma'am. Good evening po to everybody.
Good evening. Thank you so much for joining us. And of course, it's a very important topic that we will be discussing. And definitely, we've had some very important background information that we wanted to verify with you. Okay. So, Warden, pwede niyo bang ikwento sa amin ng inyong kabataan kung ano yung mga interest nyo at kung paano kayo napapunta po dun sa inyong karera sa Bureau of Jail Management and Penology? Okay, good evening to everybody. I am Celine R. Carta. I am a dentist po by profession. Actually, nag-start po ako sa jail by giving free dental extraction po. Kasi yung mother ay member ng CWL. So, yung sister niya po, hinihikayat ako ng sumama on Sunday service na magpunta sa jail, magbigay ng dental extraction. Yes. May friend akong dentist na gustong pumasok sa BJMP kasi may kaklase siyang PNP official na. Yung na makapasok sa PNP via BJMP. Yes. So, sinaman po kaming dalawa pang dentist. Ang ending po, kaming dalawang babaeng dentist ang nakapasok sa jail. Siya po hindi nakapasok sa jail. And now, nasa US na po siya. So, yun ang nangyari. So I think ako po may dental clinic. May dental clinic po ako na dentista pa rin ako. Tapos, nung dinag-try po ako mag-apply, ang ending pumasa ako. Actually, ang target ko po lang po ay malaman kung okay ba yung psycho ko. Kasi may new ending po yun. Siyempre, sa private profession po, wala naman neurotest. So, nag-apply po ako para ma-check ko lang kung okay yung neuro ko. Parang challenge lang din po. Yes. Tapos yung warden, pasado ka, pwede ka ng final interview. Yes. Sabi ko dito, warden, ay hindi po, lang talaga ako, nagtatry-try lang po. Tapos, ang ginawa ng warden, yung mother ko po ang pinausap. Actually po, sabi niya, ang anak niyo, pag nag-take out, pwede nang mangutang yan. Siyempre, ang mga parents, kamayan. So, sige, mag-apply ka na. Pero sa loob po, nahirapan talaga ako kasi aside from the physical, meron din intellectual. Sa physical po, masakit talaga kasi pinahihirapan kami, pinapa-exercise kami. Yes. Ang sweldo, sabi ko, ang dentista, 10 piso lang, isang buwan ko ng sweldo, sabi ko gano'n. Lalo nagagalit yung mga staff, nataas daw ang ang pride. Hindi nila po ako pina-resign, nagre-resign po ako. Okay. Siguro yung way na noon kasi parang may calling din po ako mag-nan. Yes. Pero ng kaklase ko, ng friend ko, pwede ka naman tumulong sa tao. Yeah. Hindi ka magmamadre kasi natatakot siya papasok ako sa magmamadre. Pero nung trinay ko, yung nag-attend lang ako ng mga yung mga nila, soul searching nila. Mahirap pala doon kasi solo ka lang talaga tapos iisa ka lang sa room, wala kang kausap. Sabi ko, ay sister, hindi ko kaya ito. Gusto ko pa rin yung masayang buhay. Ayaw ko yung solitude. Kaya hindi po ako nagtuloy ng math. Okay. So, madami palang pinagdaanan, Warden, before kayo napapunta sa BJMP. So, ilang taon na po kayong nagtatrabaho sa pangkalahatan ngayon? Hindi ko na nabilang yung sa dentistry, pero 1991 po ako graduate. Yes. Tapos, after ng board, hindi pa lumalabas ang board, nag-work na po ako as dental assistant. Tapos, 30 years old na ako nung napunta sa BJMP. By now po, 23 years in service na po ako. Okay, yes. 2 years to go na lang po ako. Retired na ako. I like that. Retirement po namin kasi is 10-6. 25 years, tama ba? Nga po. Okay. Pero ngayon po, 23 pa lang. 2 years to go.
Okay. So looking forward ba yung sa ating retirement? Pero before natin syempre tingnan ng ating retirement, so pwede mo bang ikwento nyo na rin yung inyong naging trajectory of jail management penology? Kasi isa yan sa mga masasabi natin sigurong hindi masyadong nalalaman ng mga tao kung ba nag-uumpisa ang iyong karera sa Bureau of Jail Management and Penology at ano yung mga posibilidad na responsibilidad na natanggap niyo na po doon sa inyong 23 years in service? Yes. Actually po, nung naging official po ako, di ba dentista po ako, pero dahil medyo siguro natataas yung konti yung mental capability ko, naging chief records po ako, hindi po ako naging roving dentist. Yes. Yun ang ironic doon. Dentista ako pinasok, pero hindi ako nag-work dentista. More on managing. Yes, management. Nag-record, chief health, chief WD, yun po. Chief Nangyari sa akin. Okay. Una ko pong jail ay yung Olonga po. Tapos Yes. napasok na ako sa BJMP. Naging official po ako after less than 1 year. Naging official na ako eh. Ibig sabihin from step 1, Yes. ako ng plus 12 na talon eh. Yes. So, naging official po ako, inspector, yung first level ng officer. Napunta po ako ng Cebu, doon. Nakapang-chief health ako for 2 months. Okay. Kaya lang nahirapan ako sa language barrier kasi kung dentista ka at saka chief health ka, kung yung pain nila hindi mo maintindihan dahil sa language. Di ba? Nagpabalik po ako ng NCR na yung kaklase kong Bisaya, bumalik siya ng Bisaya at akong taga Luzon, bumalik po ako ng NCR. Actually, next step ba dapat yun? Babalik ako doon sa probinsya namin, sa R3, pero hindi na po ako nakabalik kasi nakapag-asawa na po ako. Okay, saan po yung probinsya natin? Olonga po. Kaya doon tayo isa. Okay. So, Zambales pala. Okay, tapos, pagkatapos po nung Cebu, nabalik kayo ng NCR. Saan po? Napunta po ako ng Caloocan City Jail. So, ang hawak ko doon, Chief Health, Chief Admin, Chief Records. Yes. Nag-juggle lahat yung trabaho na yon. Yes. Tapos po, merong isang pagkakataon na nabago yung warden namin. Ang ginawa niya, tinanggal niya kami considering daw ang loyalty namin dun sa previous warden. So, payag lang din ako. Napunta po ako sa pangbata na kulungan. So, sa Molave Youth Homes. Okay. Isang taon lang din po ako dyan. Ayun, napunta na. Molave Youth Homes? Opo, sa Molave Youth Homes. Quezon City po yan. Okay. Tapos, deputy warden po ako doon. So, after 1 year, napunta naman po ako sa Quezon City Jail. Kinuha naman po ako ng warden kasi siguro na niya tungkol sa mga trabaho-trabaho. Nawa niya po ako na chief records. So, entirely po, naka 10 years akong chief records. Quezon City Jail. Okay. Chief records. Okay. Tapos, pagkatapos po ng Quezon City Jail, Actually, matagal po ako sa Quezon City Jail. Yan yung naikutan kong lahat. 12 years po ako sa Quezon City Jail. So, nung nagbago ang warden, nilagay naman niya ako chief health. yes. Kasi maraming TB that time sa Quezon City. So, yun Yes. naman po ang trinabaho ko. Nagkaroon kami ng laboratory. Coordination din sa public and private. Nagkaroon kami ng laboratory po yung pag-examine ng plema ng PDL. Tapos, ina-isolate po sila para hindi sila manghawa. So, yun ang naging work ko. After some time, napalitan na naman ng warden, nalipat po ako sa WD. So, yan po yung focus na habang nasa kulungan ang PDL, gagawa ka ng mga programa Yes. para sa ikakabuti nila. So, as Chief WD po,
nakikipag-coordinate din kami sa DepEd. Ayun nga, na-meet ko naman si Teacher Irene Barzaga. Siya po yung ALS in charge ng QC. Yes. So, meron kaming elementary, may basic, may elementary, may high school para maka-adapt at maraming matulungan yung mga college graduate po ng QC na nakakulong, ginamit naming mga teacher. Yes, peer teaching, hindi ba? Meron kaming basic, yung mga hindi talaga no read, no write, yun yung tinututukan ng mga medyo matatalino din sa QC. Yes. Tapos po, meron isang PDL na friendship niya yung city administrator. So paglaya niya, ang ginawa niya, gumawa sila ng city ordinance na magpo-provide ng pondo po sa Quezon City. Yes. Para yung aral tuloy-tuloy. Okay. And then, from there po, meron kaming nag-top 1 na PDL. Ano siya? Ting-ting lang siya eh. 18 lang siya eh. Actually, na ano siya sa sa wish ko lang. Basta na ano yung, ang nangyari po kasi ay, nag-top siya sa entire QC, daig niya pa yung mga nasa labas. So, pinatawag kami ni Mayor ni Mayor Bistek that time. Sabi niya na ang PDL pa ang nag-top over the, yung mga nasa labas. So, na-challenge po siya doon kasi na-meet niya, mahirap. Parang, sa trabaho niya, nilagyan lang siya ng droga. Dahil inggit siya kasi ang timekeeper sa construction supply. So, anong nangyari? Natuwa si Mayor, pinaaral po siya. Siya yung first case namin na gusto sana ni Mayor na magkaroon ng college nga sa loob. Yes. Then, nag-initial talk kami sa PUP. Yes. Dahil mahirap nga talaga umpisahan ng college, sabing gano'n, for a beginner, siguro ang gawin muna natin, masteral, para at least yung mga college graduate yan sa loob, tapos yung mga personnel nyo, makadagdag ng population para sa isang class na masteral. Yun po ang dapat gagawin kasi ang personnel po kailangan din ng masteral. Yes. So, yun? Ilang beses din kami nag-meet pero hindi po natuloy. Okay. So, po, si Narag, dahil dating detainee ng QC, parang nagbalikbayan siya. Meron siyang gawang libro. Parang ino-open niya doon yung mga panic sa sa BJ. Opo, dati yung nakwento ko po sa inyo na nag-aral siya while in incarceration. Yes. So siguro po, yun po yung gusto nating matingnan tungkol po din sa inyong karanasan na masasabi nating 12 years kayo dun sa Quezon City Jail at iko-connecta po natin yon tungkol dun sa kahalagahan ng rehabilitation at isa ng aspeto doon ay ang edukasyon. So siguro Warden doon iikot ang ating mga pag-uusap sa ngayon. Okay? So nasabi nyo nga na doon sa programa is naumpisahan dito sa Quezon City. So ano mo ba yung filosofiya tungkol doon sa pag-introduce nga para doon sa mga nakadetena dito sa Quezon City? So, ano ho yung inyong nakaranasan doon sa pag-develop at pag-ilinang ng mga iba-ibang programa sa Quezon City po? Actually po, yung BJMP as a whole, may objective naman po siya, development and safekeeping ng PDL. So, safekeeping, security, dahil preso kami. And development, while they're incarcerated, dapat may pagbabago para in turn paglabas nila, meron namang nangyari at hindi lang yung years na stay na walang nangyari. Yun po. Okay. So, yung mga warden, pero kasi yung warden ko that time mataas siya eh. So, kami ang workforce pa, hindi pa ako warden nun eh. Yes. So, mas mababa lang. Kami yung, pumipwersa din na maghanap, mag-connect, maghanap ng, ng help para
ma-provide ng ano po, ng development po sa loob ng DN. So, Yes. iba-iba po yun eh. Acronym yun eh. Pa-release me. Paralegal. Yun yung tungkol sa kaso nila habang nag-develop nila, inaatid na naman ng mga problema, inasikaso din nila yung Case nila, of course. Hello? legal nila. Correct. Ano po, religious, tapos may livelihood. Basta kompleto yun. At ngayon, and may medical. So, talagang holistic naman din yung approach ng BGNP. Hindi naman kung hit where it is lang naman. So, yun po. Okay. So, meron namang institutional program ang BJMP with so far as the rehabilitation and possible integration kasi nasabi po natin yung religious. So, isa na ang posibilidad tong education. Ano ang naging cooperation or coordination natin na mention nyo nga po yung Department of Education sa Division Office ho ba yan ng Quezon City? Or was it the National Department of Education Office? Bureau of ALS ba yun? BALS? Natatandaan ko. Bureau of ALS, yung Alternative Learning System po ay parang yun yung umpisa eh. yes, opo. Teacher ay yung na-assign sa amin. So, Yes, dalago. So, matyaga naman din siya. Matyaga naman din siya. Parang natuwa na rin siya. Parang wala noon na pumapasok sa jail. Kaya lang, sa tiyaga niya, parang yung fruit ng ano niya, yung parang pag niya sa tulong, yung maraming nakakapasa, merong umaangat. yes. So, mula nung panahon mo ba na yun, since nandun naman kayo sa record, so did you actually document or collate kung ilan po yung nakatapos natin sa sa elementarya, sa ALS, sa high school? Nagkaroon po tayo ng ganung mga statistics. Meron po yan, pero doon na nakarecord yan sa, sa WD na office ng Quezon City. Kasi napakaganda po ng history, ng case history na yan, kung yan po ay talagang madodocument natin in the form of, let's say, a paper or a book. Tama ho ba? Kasi nandun yung advocacy to provide education for inmate programs, di ba? Yun nga po. So talagang nagkaroon po kayo ng active involvement, tama po ba, sa during that time, para sila ay makatapos ng elementary, high school. Tama ho ba? Okay. And then, yung sa college naman, kasi nga you were trying to work it out with PUP. So, doon po sa programa natin, nagkaroon ng mga PTLs na nakapagpatuloy sa kolehiyo nung panahon na yon. Wala po. Hindi natuloy. Pero yung isang nag-top, Yes. parang natanong ko pa siya last year kung nag-aaral siya eh. Pa-enroll pa rin daw po siya. Pero ngayon hindi ko na po alam. So, pero may komunikasyon pa rin po tayo sa kanya. Yung item ko, actually, meron akong isang bakla na dating preso doon sa QC, namaya na siya. Yes. Tapos, he's also working ngayon sa mga jail na tumutulong din. Yes. So, parang siya yung friendship nung bata. Kung matatanong ko rin yun, teacher ay attorney kung meron pa ako nakakaaral pa siya. Okay. Actually, kasi nga po, Warden, of course, when you mention si Dr. Raymond Narag, sa ngayon po, Raymond Narag, PhD, so research na din po namin yung kanyang background. And of course, one of our possible communication would be to reach out sa US. Pero gusto rin po natin, syempre, kung ano yung mga iba pang cases na kung meron man dito sa QC, para yun po yung ma-document natin. Ang reason, ma'am, is because eventually we would want to design a program. Yun po yung una nating napag-usapan, to design a program specifically for PPL. So, syempre po, meron tayong kinakalap na legal basis for conducting the program. Kung sakali po, anong mga efforts na
ilaan para makapagkaroon tayo ng programa. So, minention na rin po yan sa inyo ni Professor Latasa in our meeting that approved and implemented the Balik Eskwela program for the city government employees of Pasig. So, pero, syempre, ito po ay namang programa if in case sa PDL po ito, i-disenyo ng sakasakali man ng pamantasan. Okay? So, kaya po, kailangan magpatuloy yung ating research na yun nga po yung sinasabi natin. Yung nauna pong inyong Chief Welfare Officer natin, merong ibang statistics po na kaming nakuha sa kanya kung ilan ho ba yung pinag-uusapan talaga nating mga PDLs will be able to actually study. So, yun ang initial data po noon. And then eventually, we will request really for the academic records of the prospective students as part of the requirements of our admissions office. Kasi nga po, kailangan silang i-evaluate as to where they should be referred. Kasi kakailanganin ho ba talaga nila ng bridging program if they had not at all taken senior high school, which means ang referral po niyan talaga ay DepEd muna for the bridging program and not yet yung pamantasan. Or yung mga nakapagtungtong na po sa kolehiyo, posible na sila ay papupuntahin, pero depende rin nga po doon sa kanilang credit evaluation na mangyayari doon sa kanilang natapos na so far sa college. So, regular po yun na ginagawa kahit na regular lang, hindi PDLs, ginagawa po talaga yun, yung credit evaluation if ever magta-transfer. So, napaka po motivation natin. So, can you tell us, Warden, as you mentioned nga in your background, you had actually wanted to be a nun. So, now that you're involved in the BJM, what do you think is your calling and your mission with respect to your work dito po sa BJM? Siguro kung actually nung dalaga po ako, after ng usually naman ang clinic namin Monday to Saturday usually Sunday, sumasali po ako ng mga libreng bulutan sa community. Gano'n. Gano'n naman po ako talaga. So talagang gusto nyo pong magsilbi sa ating pong mga PDLs through your work and also through your involvement. So, ngayon po, with respect to the possibility of introducing education as an inmate program for the BJMP in Pasig City, so what is your involvement, ma'am, dito sa development ng program na to? How do you see your responsibility or involvement in this program? actually, ma'am, napag-utusan lang kami ng regional director. What if you connect your newly graduate ng ALS sa tertiary level? Kasi po siya, yung RD po namin, galing ng Davao. Nakita ko rin po sa inyo, sa Davao na jail, merong tinayo ang government na facility sa loob ng jail. Napuntahan ko po yun kasi nag-lakbay-aral kami. Yung tungkol sa ALS nga, kung ano yung mga possibility. So, na baka pwede rin nangyari sa Davao, baka pwede rin mangyari dito. Okay. Pero hindi na po namin alam kung active pa yung Davao. Pero dati active po yun. So, pero ngayon hindi namin So, yun yung isang possibility po natin, ma'am, na titingnan po natin, di ba? If we will have at the very least a separate section for the PDLs, just like the Balik-Aral program, kung pwedeng yun ay ma-design talaga dun sa pamantasan ng lungsod ng Pasig. And of course, it depends on how many students are actually going to be qualified to go through college right away, or they really need yung sinasabi pong bridging program or other remedial classes na kakailanganin po. Okay? So I think si Professor Latasa is here, ma'am, with us. So I think I will request him again to please explain the timeline, yun nga sinabi natin, yung timeline for the admission process so that we will now be on track for preparations for admission for academic year 2020-2021.
not for this school year definitely, but for the following school year. So Professor Latasa, please. Yes, good evening po ma'am, no? Good evening. Hindi po. Yes. With regards sa ating timeline po sa ating admission, usually po every January po kami ng year for the next school year, 2022-2023 academic year will be January 2022 also kasi we have 2 months preparation for the requirements to check. So that will be January 2022 to March 2022, 2022, no, para ma-check namin yung in 2 months because after that they are already preparing for their graduation for the senior high school grade 12. So yung entry po natin, pwede po yung grade 12 ongoing and graduate ng grade 12. So may mga requirements po tayong nabanggit kanina, and especially po may mga ipopost naman po tayong mga requirements para mas madali nilang makita sa ating Facebook na Admission Office-PL Pasig. So sa ngayon po, by November this year, 2021, siguro po mai email namin sa inyo yung mga requirements kung mayroon pong mga like sa mga PDL na nakapag-graduate ng grade 12 na pwede pong mag-apply doon since online naman po tayo ngayon, as long as na nandun po sa requirements natin, sa policy natin. So we will send you siguro an email for that para mas malinaw po yung ating mga requirements for the next school year 2022-2023 po. That will be August next year po ang opening natin. Thank you. By that time po, face-to-face, paano po yun? Hindi pa po natin yan sa department. Sorry po. For now, for this academic year 2021 to 2022, just like what happened last school year, there is no conduct of face-to-face classes. So we will have to wait for the circular memorandum order for both the Department of Education and the Commission on Higher Education if they will be allowing face-to-face conduct. But at the same time, we might continue with the blended learning system that will incorporate modular, online, and face-to-face conduct of classes. So that is how possibly the new normal of educational system might be delivered from 2022 to 2023. At the same time, Warden, what Professor Latasa mentioned, yun na po yung talaga. But then it may be that when I requested earlier for the documents to assess prior to submission in November until February and March, what will be most helpful was to gather, yung BJMP po, is to gather the actual documents, educational documents of the interested PDLs who would like to continue so that we can assess. Kasi assessment, kailangan ayun, diba? Yung sinasabi Professor Latasa is actual submission for the documents to be processed for admission. Pero before pa po makarating dun sa actual na admission process evaluation, what would be best is for you to gather yung documents nila, educational documents. Ano po yon? Example, finish high school. So they need the certified true copy of grades or graduation certificate from their high school para makita po talaga yung veracity ng kanilang graduation that they have graduated. And especially kung old curriculum, they might need to be referred to the Department of Education for a bridging program. Kasi meron po kanina ako na-interview. One is graduate from the old curriculum, another one from the new curriculum, yung may senior high school, and then another one nag-college. So may tatlong kasing category so far kami identify na kailangan namin i-evaluate yung documents nila. Tapos, na-mention din po kanina ng CW na besides the female dormitory, there's also numbers of PDLs in the male dormitory who would like to continue their studies. It may be important, ma'am, in so far as really being able to offer the course because we need a minimum number of students. Usually sa college po, minimum number of students to create a program. Kasi otherwise, hindi po kasi to tutorial na one-on-one.
it is going to be a class, but specifically a section for that particular, let's say, PDL program. So, in that case, of course, you said you wanted to start with the female dormitory. Kaya, pwede lang muna, ma'am, yung pilot. Like, you send to us first yung documents ng mga female dormitory PDLs, then we can assess. Initial lang po yun. Pero, if you could also get the cooperation from the dormitory, even more, it's going to be helpful in making the approval easier, because then you will have a larger of PDLs. Also, for us to organize a section in the university, there's a minimum number of students. So, po siya one-on-one talaga. Okay? At ilan po yung maximum para maging isang class? Usually, ma'am, maximum po talaga sa PLP is 40 persons per classroom. Pero dahil nga of the COVID, sa ngayon po, 10 na lang per classroom po. If ever i-allow nila, even if face-to-face conduct is going to be done. So, instead of 40 po, 10 na lang per classroom. So, actually, yun nga po yung isang pinoproblema din. Kung yun ang ideal number, the classrooms might not be sufficient for all. But anyway, that's part of like what the school has to manage. So, siguro po, yung sa atin ngayon is talagang to determine who are the PLs, who are determined to study. Ibig po sabihin, hindi to ningas kugon, hindi to po sasayangin yung slot dahil tinaman. Kasi sayang po, ma'am, because this is actually going to be a national scholarship. Hindi po babayaran yung ating PLs. Kaya, it will be available for the next 4 years of their studies as long as they can maintain their grades. Kaya kanina yung expectation ba kasi 3 years and 1 day lang ang maximum dyan sa BJMP. Kung meron bang mga yung time nila dyan, meaning kailangan na talaga silang i-transfer sa Bucor, di ba? So, kasi po, lahat ngayon ng kurso sa kolehiyo, 4 years, whether engineering, accountancy, education, so lahat po ng kurso natin ay 4 years na lang. So, hopefully, that doesn't affect the PDL kahit na if in case, kung just in case po is magkakaroon na rin ng conduct ng face-to-face. Okay? So, siguro po, we really would like to get that information on your end. Kung makakalap nyo po yung, hindi lang yung numbers talaga, pero oo, sino-sino ho ba talaga ang decidido na gustong mag-aral talaga. I-try namin. Opo. So, pwede po so, ang due po namin January. hindi po, ma'am, kasi January is talagang yun na yung submission talaga na actual kasama yung mga regular students noon. So, December pala. Earlier, yun nga, is October, November, December, maximum. Kasi ngayon po, syempre magpe-present na kami ng mga papers. Actually, November, magpe-present na kami ng papers. Kasi usually, December 15, close na po yung budget, di ba? Kasi government tayo. Tapos nag-Christmas vacation ang school, mga ganon. So, kaya ang ideal po talaga is maisumitin nyo sa amin yan ng November para matingnan natin yung mga dokumento. Kasi usually po, ma'am, pag December, alam nyo na, school kami, meron po kaming Christmas break. Kaya usually, hindi na masyado pong active ang school pag December. Yes. Try, attorney. Siguro bukas umpisa. Yes. Ano na, napakaganda. And then, yun naman, bukas ang opisina ni Professor Mark Latasa, doon po isasamite yung mga dokumento na yan. Okay? So, doon po sa admissions office. Online din. Baka pwede na Kaya nga, meron po siyang Professor Latasa, can you inform them of all of your social media platforms that you can be contacted as well as through email address? Ay, may email ad po kami. Yes. Okay. Yes, you can check
ma'am, no, yung ating admission dash admission office, sorry, dash PL Pasig. Yan po ang ating Facebook page. At the same time, yes, ang atin pong email address is admission_office at plpasig.edu.ph. But Yes. we can send you also, ma'am, sa inyong email yung mga site na yan, and syempre yung mga requirements once na maayos na po namin by this coming November maybe. Okay. Yes, and then, so ngayon po is gathering kayo ng documents. And then at Professor Latas can send you an email also requesting for your, if in case po, if you're the focal person, a mobile number or a phone number, so that for easier communications. Besides po yung email address talaga niya sa BJ. Yes. So, definite focal person po natin si Professor Mark Anthony Latasa for this matter. And then, kung kayo po yung focal person or si Christian po ang aking focal person. okay. Yes, Kasi so, siya po yung assigned for this sa one. WD. Okay, sige. So kung ganun po is we will exchange information about communication. And from tomorrow po, you start collating. Of course, you have to request from the PDLs and they have to request their family members. Kumbaga po, baka kukunin yung papers. May na-mention dun sa in-interview ko na she will request her parents to get her certified true copy of grades from the school. Siyempre po, medyo may... namin kami ang mag-request. Yes. Kaya lang yung data privacy ang problema. Yes, kaya nga po. So alam nyo na medyo slow moving ngayon ng mga government agencies bago ka makakuha ng mga papeles, ganyan. So kaya as early as possible, ma'am, sinasabi na po namin sa inyo, kalapin nyo na. If you can help the PDLs collate the educational documents required for the Kasi evaluation. kung within Pasig naman po, itry po namin yan. Within Pasig, itry nyo, ma'am, para makalap. And then, just submit it to Professor Latasa's office by email or depende sa inyo kung anong communication tool na gagamitin nyo. Nandiyan naman po sila for the assessment, definitely. Okay. So did we have any more concerns, Professor Latasa? So I think we really had a very good exchange and very, very happy in the sense that there is that opportunity for persons deprived of liberty to be granted the right to access to education, and that the Bureau of Jail Management and Penology, its management and staff, have advocated for the right to access of education for persons deprived of liberty. So, mabuhay po kayo sa inyong commitment towards the rehabilitation of our persons deprived of liberty, and definitely this is restorative justice and possible reintegration into our Philippine society again so that they can become future productive and contributors. Very good. Para din yung society ay okay. Kasi kung balik-balik lang sila at ang base, actually, naroon na po yan sa QC eh. Ni-research po yan eh. Yes. Bumabalik sila. Kasi walang family na magpapadel sa kanila, walang pinag-aralan. Yes, exactly. Influensya ng gang. Kaya po, ang education talaga yung pinupurso namin para miski lumabas sila sa amin, equip sila. Yes. Dahil yung test the training, pwede na sila maghanap buhay. Yun po yung ano namin. Anyway, with God's help, with you, ma'am, with you, teacher or prof, and at me, salamat po at you take the chance na kausapin din kami and explore things, no po. Kasi minsan, pag mag-connect pa lang, ayaw na i-accept eh. At least po kayo, you're willing to accept and explore. Let us see kung pwede. So, siguro po, I think
Ako po siguro, yes, ako po siguro ever since na ako ay naging estudyante, kasi ako nga po ay student activist and student leader nung ako po ay student pa. So, siguro po yung aking exposure pagdating doon sa involvement po ng ating kabataan, and posible talagang it can go either way, hindi ho ba? Dahil sa mga pangyayari po. And also eventually when I became a law student and naging lawyer ako, so again there's always that possibility either way dahil po sa ating mga involvement, and then eventually from being an advocate to become an educator, magkaroon ng posibilidad sa tingin ko po, just like in your case, in your position and with your responsibility, na magkaroon po ng opportunity to help a greater number of people and have impact pagdating po dun sa policy, practice of policy as well as implementation. So kaya po siguro ever since naman we've had this good connection with BJM in Pasig. And of course, I have been the president of the Philippine Association of Extension Program Implementors. So besides yung four walls of the classroom and the university, ako po talaga ay pumupunta kung saan man kakailanganin yung atin pong expertise pagdating po dun sa edukasyon, para po doon sa mga sektor na hindi po nagkakaroon ng pagkakataon na magkaroon ng access to education. So siguro po yun ang masasabi ko. Pinag talaga tayo ni Lord. Kaya nga po ako'y natuwa na sinabi nyo na nagkaroon kayo ng some vocation calling. Kasi parang ganun din po yung meron akong pinagdaanan na ganun sa akin pong kabataan. Lord na nag-lead sa atin. Yes. So sana po ay magpunta tayo, Warden, one of these days pag kayo ay nakalaya sa inyong quarantine. Thank you po, Attorney. Tayo. Okay? So thank you so much, Warden, and then God bless po, and then we'll be in touch through Professor Tatasa, and then through the research that we will be conducting. Mag-keep in touch po tayo sa mga updates po natin. Okay? Okay. Thank you po, and good night. Sige po. Good morning, April M. Alcazar, PhD, your host, every Wednesdays from 8 to 9 in the evening. So please watch us and subscribe. Follow us in all our social media platform in the education channel through Facebook, YouTube, and our Instagram and Twitter accounts. So till next time, we'll be right back here at AAA Live again every Wednesdays from 8 to 9 p.m. Have a good evening and stay safe, everyone.